Mukhang mauulit talaga mga kababayan ang nangyari noong 1986 kung saan ay napabagsak si Marcos Sr. dahil ang ginagawa ng Marcos Jr. ngayon ay tulad ng ginagawa ng kanyang ama noong 1986. At dahil nga naipasa na sa Senado ang impeachment complaint laban sa ating Vice Presidente, ang ating dating Pangulo na si Tatay Digong, ama ng ating Vice Presidente, ay tumayo na bilang abogado tagapagtanggol ni Vice Presidente. Kasama dito ang mga magagaling pang mga abogado bilang depensa ng ating Vice Presidente. Ang akala ng mga nag-impeach kay Sara ay matitinag at manginginig tayo sa takot dahil nga tila gusto nilang iparating na talagang makapangyarihan sila. Ang hindi nila alam mga kababayan, taong bayan ang nagluklok kay Vice Presidente Inday Sara Duterte at milyon-milyon ang magiging kalaban nila at kasabay ng impeachment complaint na inihain nila kay VP Sara Duterte. Ang kampo naman ng mga Duterte ay naghain ng kaso laban sa 4 na congressman upang suspendihin ito. Kabilang sa pinapasuspindi ay si House Representative Martin Romualdez, Majority Leader Manix Dalipi, Representative Saldico at Representative Estela Quimbo. Ito ay bunsod ng 241 bilyon na ininsert nila sa national budget na hindi kasama sa BICAM report na inaprobahan ng Kongreso. Grabe, napakalaking halaga. Saan kaya ito mapupunta mga kababayan? Dahil sa mga ginawa ng mga galamay ni Marcos Jr., ngayon ang Supreme Court ay dinadagsa ng napakaraming complaint. Ang mga complaint nito, mga petisyon na mga kakampi ni Vice Presidente Inday Sara Duterte. At dahil nga tila ay magpapatuloy ang impeachment complaint kahit na sinabi ni Chis Escudero na hindi matutuloy ang impeachment trial. Pero sa post na ibinahagi ng media network ay makikita na ang Senado ay naghahanda na. Nakaayos na yung mga lamesa para sa impeachment trial. Nangangahulugan lamang ito mga kababayan na ang mga sinasabi ni Chis Escudero ay iba sa nangyayari at nagaganap sa Senado. Tila mga kababayan katulad ng kanyang pagtakip dito sa bicameral report na punta sa GAA, sabi niya kompleto, walang anomalya pero napakarami palang anomalya. Kaya't ang nangyayari ngayon na sinasabi na hindi matutuloy ang impeachment trial ay hindi na talaga tayo nagtataka dahil nga iba yung sinasabi kaysa sa ginagawa. Kaya naman upang kontrahin ang mga ginagawang kabulastugan ng mga kalaban ng mga Duterte, ang puwersa, ang mga attorney, ang taong bayan ay gumagawa na ng aksyon para panagutin ang mga taong ito. Katulad na lamang ng pagsususpende sa 4 na congressman na gumawa ng anomalya sa ating national budget, 241 bilyon mga kababayan. Huwag niyo pong kakalimutan yan na pinangunahan yan ni Martin Romualdez, ang House Speaker na kanang kamay ni Marcos Jr. Parang hindi nga yata kanang kamay kundi ito pa yung nag-aastang presidente ng Pilipinas. Kaya't sa mangyayaring impeachment trial laban kay VP Inday Sara Duterte ay dito natin malalaman kung gaano nga ba katindi ang ipipresenta nilang ebidensya laban sa ating Vice Presidente. Lalo pa mga kababayan, ang tatayong defense team ni VP Inday Sara Duterte ay si Tatay Digong. Kasama nito ang ilang magagaling na mga abogado, kasama ang father-in-law ni VP Inday Sara Duterte. Talagang mangyayari na ang mangyayari. Kakain ng alikabok itong kalaban at gustong ma-impeach ang ating Vice Presidente dahil nga gusto nila na hindi na makatakbo bilang presidente ng Pilipinas itong si VP Inday Sara Duterte. Pero hindi iyon mangyayari. Magagaling kaya itong mga attorney, itong mga defense ni VP Inday Sara Duterte at talagang mangyayari na ang mangyayari. Baka nga bago pa dumating itong February 25, 2025 ay muling maulit ang pagpapatalsik dito kay Marcos Jr. At masasabi na natin na history repeat itself. Kung ano ang ginawa ng ama, yun din ang mangyayari sa anak. Kasi nga bilyon-bilyon kasama na ang maharlika, mga anomalya na kinasasangkutan ng mga galamay ni Marcos Jr. At siyempre, kasama din si Marcos Jr. kasi galamay niya ito eh. Ibig sabihin, siya ang amo, siya ang boss.
Pero may bus pa sa kanya, itong si Martin Romualdez. At ito pa mga kababayan, pahabol natin dahil si Vice Presidente Inday Sara Duterte ay naghain din ng petisyon sa Korte Suprema. Layo nito na questionin ang validity ng impeachment laban sa kanya na inihain nitong House of the Representative kasama si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ang hindi alam nito mga representative na ang ating Vice Presidente ay isa ring abogado, isang magaling na abogado at hindi nila matitinag. Kaya't upang lumakas pa ang team ng Duterte, mga kababayan, huwag po nating kalimutan na suportahan lahat ng mga kandidato na itinaas ni Pangulong Duterte. Ang PDP laban, nandyan si Atty. Jimmy Bundok, Congressman Rodante Marcoleta, Senator Bongo, Senator Bato de la Rosa, Attorney J.B. Henlo, Attorney Vic Rodriguez, Philip Salvador, nandyan din si Pastor Apollo Kibuloy, maging si Raul Lambino. At isama na rin natin mga kababayan, si Dr. Richard Mata. At nasa inyo pa rin ang magiging decision kung sino ang iboboto nyo ngayong midterm election. Pumili tayo ng tama, huwag yung kandidato na namimigay ng pera dahil hindi yan tama. Bilang isang guro, magbubukas ako ng aking talk ng isang recitation. Sino ang nakakaalam kung gaano na kalaki ang utang ng Pilipinas? Magkano ang kasalukuyang utang? 16 trillion pesos. At patuloy tayong pinipiga ng gobyerno sa pagbabayad ng tax para bayaran ng 16 trillion pesos na utang na yan. Ano ang nakuha natin kapalit ng inuutang ng gobyerno? Ano? Ang pinaka-corrupt na budget sa history ng Pilipinas. Magkano itong pinaka-corrupt na budget na to? Ito ay 6 trillion pesos. At sa 6 trillion pesos na yan, 2 trillion dyan ay idadagdag sa utang. Ito sir. Agenda niya. Una, isusulong natin ang resolusyon na hindi pwede ang liquidation by certification. Yung Joint House and Senate Resolution number 10 must be abolished. So kung hindi man kami nila papanigan, at least ang taong bayan alam nila na nanindigan tayo. Number 2, isusulong natin na lahat ng mga tumatakbong kandidato at mga political parties, including party list, ay dapat pumirma ng General Declaration Waiver na lalabanan nila at itatakwil nila ang communist terrorism, ang CPP, NPA, NDF at lahat ng mga violent extremism. Pag hindi sila pumirma sa declaration na yan, hindi sila pwedeng tanggapan o hindi sila pwedeng matanggap ang kanilang mga certificate of candidacy. Dapat linisan natin ang party list system. Agree ako sa sinasabi ni Senate President Chis Escudero. Hindi dapat ang party list ay backdoor ng mga politiko, oligarko, kontraktor at mga ganid na mga abusadong politiko na ginagamit nila para ikutan ng batas. At pangalawa, kailangan din po na palakasin natin ang Barangay Development Program upang nang sa ganun po hindi magkaroon ng gap for development ang ating mga kanayunan at mga barangay na dating pinugaran ng CPP, NPA, NDF. At ang pang-apat naming panawagan, kailangan po pati ang Kongreso ino-audit ng COA at nire-report din po ang lahat ng expenditures at nililinaw dapat ito na hindi sila exempted ang Kongreso na maging transparent sa lahat ng pondo. Isa yan sa isusulong natin at of course, mas palalakasin natin ang advokasya para doon sa hindi po digmaan at tapang-tapangan ang dapat na patakaran sa West Philippine Sea. We will pass resolution encouraging diplomatic and dialogue lines of foreign interaction sa China. Hindi po yung mali at baluktot na panawagan na magtapang-tapangan at magdigma-digmaan. We have to have a dialogue and transparent foreign relations sa iba pang mga bansa. So suportahan namin yan sa Ipanaw Sambayanan. At lalo na po ang panawagan panghuli.
na ang mga katutubong pamayanan na hindi na muling balikan ng CPP, NPA, NDF, dapat palakasin po ang pagbaba ng development at ng mga pangangalaga ng gobyerno sa hanay ng mga katutubong pamayanan at mga tribo. Ito nga, paano ba dapat katakutan ito ng mga komunista? Dapat lang. At ito ang talagang magiging tinik sa kanilang lalamunan, at hindi natin papayagan na ang mga komunistang terorista na nagkukunwaring party list ay makapasok pa sa Kongreso. Kaya kami tumatakbo. They are the main target ng ating paglalantad at mga pagbubunyag, at dapat maiangat ang kamalayan ng mga mamamayan na hindi tayo malinlang sa panluloko ng propaganda at maniobra ng mga communist terrorist urban operatives kagaya ng party list na ginagamit nila. Ano pong number ng... Number 18 sa balota po. At kami po ay naninindigan na hindi po kami inutusan lamang para bumili ng suka para maging party list. Ayan. So klaro maraming salamat, at sana may masmasan si Marcos Jr. that even his senatorial candidates refuse na gamitin ang kanyang cheap, unprincipled, irresponsible na uri ng mga pananalita. Not one of their candidates sa lineup ni Marcos ang sumunod sa kanyang mga very cheap na mga bad propaganda operations. Magbayad muna siya ng buwis na 203 billion pesos at explain niya saan napunta ang 60 billion na kinuha nila sa PhilHealth, at bakit zero budget ang PhilHealth, at bakit ibinenta ang 25 tons of gold ng Pilipinas na umaabot sa 129 billion pesos. Magpaliwanag muna siya saan napunta ang 1.3 trillion pesos sa 2 taon na mga bulok at palpak na mga flood control project na kinurakot nila bago siya magtapang-tapangan sa kanyang pananalita. Hindi bagay, wala sa wastong katinuan, very unpresidential, irresponsible, and unprincipled kind of statements coming from a president. Thank you po. I am not rich. I am not a bold actor. I am not a part of Alex Bongkayaw Brigade. I am not trying to preach as if I am a man of God, but I look down upon my fellow Filipino. I am not from a big politician family. I am a nobody. I am my own man. I come from Cebu, and someone told me, go and tell them what we feel. This is not my message. This is the Filipinos' message. Ang nangyari sa ating House of Representatives na walang alam sa batas ay titirahin yung mga taong sinunod ng mga Pilipino dahil marunong at nakakaintindi sa batas at kung ano ang tama. Sana naman ang HOR, kung magkaroon kayo ng mga committee chair, bigyan niyo naman ng seminar kung ano yung konstitusyon bago niyo isalang, kasi nakakahiya sa mga nag-aral ng law. Kahit sa college, may constitutional law. Kahit kahit sinong mga high school, mayroong constitutional law. Bakit yung nasa TRICOM, QUADCOM, parang sobra namang ignorante? Ako, nung makita ko, okay, ano raw ako, ganito, part of the fake news group, handa akong magpakulong kasi alam ko wala silang kakayahan na umintindi. Ignorante nga eh. Diba? Ang yayabang nga eh. Kasi sino yung ignorante? Siya yung mayabang. But I was brave enough to come para magpati, para makita ng buong Pilipinong bayan gaano ka-ignorante, kayabang at walang alam sa batas ang nasa HOR na walang ginawa kundi magpapahimik ng mga political enemy ni Bongbong Marcos at ni Romualdez. Kaya pumunta ko rito, sabi ng misis ko, sabi ng kaibigan ko, makukulong ka. I don't care. Pero I'm happy, I was persuaded by the team, let's get our acts together. Thank you HOR, thank you TRICOM for making us stronger.
Thank you for consolidating our forces. Now we found our way to the Supreme Court. Mag-aral kayo, tingnan niyo yung Constitution dahil hindi na kayo ang mambubuli sa amin. Ang kakausapin nyo ay ang pinakataas-taasang korte na may alam sa batas. Ang may final arbiter kung ano ang tama o mali. Kaya I am here. I'm proud to have friends, newfound friends and family, and I don't think ito yung family. The whole family are the people who believe in these influencers, in these political activists, in these social media activists. Yun na ang kaharap, yun na ang kalaban ng mga bully sa House of Representatives. Mabuhay ang mga political bloggers, mga social activists. Mabuhay ang Pilipino. Lalaban tayo. This is our last line of defense. Pag napatahimik tayo, wala nang demokrasya. Wala na tayong pag-asa. Laban ito ng ating mga anak at mga apo. Mabuhay ang Pilipino! May pahabol po. Nagpabasa po ng statement si Ms. Sasso Sasso. Mayroon po siyang invitation, ngunit siya po ay nasa ibang bansa. Basahin ko na lang po yung kanyang excuse letter na tinatawag na mga publicista. Dear Honorable Dan Fernandez, I have just read today from the Inquirer that you have invited me to a hearing about the speech of Honorable Representative Robert A. Sparkers. I have not been living in the Philippines since August 2023. I have received a scholarship from the ASEAN-China Young Leaders Scholarship Program Committee based in Jakarta, Indonesia, and was given a chance to continue my academic career as a PhD student of International Relations here in Beijing, where I am building a framework that would integrate insights in Confucianism, Taoism, Buddhism, Neo-Calvinist perspective, modern physics, machine learning, and social studies into a complexity science-based theoretical framework. Makakomento lang po ako, yung framework ni SAS ang talino ng tunog, ano? Pero ang Kongreso, nagpo-propose sila ng regulatory framework na maliwanag at labag sa saligang batas. Comparison lang po. Hindi ko matiis. Sorry po. To continue, your committee is supposed to deal with, quote, all matters directly and principally relating to the suppression of criminality, unquote. In line with the stated mission of your committee, I am attaching a copy of 26 Capital et al. Versus Tiger Resorts Asia et al. CA number 2023-0128-JTL. Concerning a broken deal case involving a debt SPAC transaction, that's an intercorporate instrument transaction in relation to Okada Casino. It was decided by James Travis Pastor, Vice Chancellor of the Delaware Court of Chancery in the United States. One of the material facts needed to be established in that case is whether Universal Entertainment Corporation, the parent company of Okada Casino, bribed House Speaker Martin Romualdez. In parentheses, the famous heavy luggage issue. After 5 days of trial in 2023 with testimonies of 13 fact witnesses and 4 expert witnesses and 2,281 exhibits, including deposition transcripts from 29 individuals, VC Laster has established as a material fact that House Speaker Martin Romualdez received a, quote, dodgy bargain, unquote, through the intercession of Michelle Lazaro and James Lorenzana, friends of Mr. Romualdez. The pertinent material findings of this American judge is, quote, it nevertheless appears that Lazaro and Lorenzana brokered a dodgy bargain in which they offered to have Romualdez intervene in return for 1, increased control over Casino Board,